Purihin ng Diyos, glorify the name of God, hallelujah, praise, praise the Lord Jesus Christ, maraming salamat Lord. Mga kapatid, isang mabiyayang pagninilay pong muli sa ating lahat, saan man kayo naroon, lalo yung mga nasa abroad. Alam ko pong mahirap ang kalalagayan nyo pero biyaya po ng Panginoon na tayo po ay naaabot ng mabuting balita ng Panginoon. Kaya tayo magnilay pong muli at itoon po natin ang ating isipan at puso sa pakikinig at uh, pagninilay. At tandaan po natin, kinalulugod po ng Panginoon ang ating ginagawa. Muli, ihanda niyo po yung tubig nyo. At uh, ang Panginoon ay handa muli magpala. Gagamitin ni Lord dyan. Ipapanalangin natin na ah, talagang kumilos ang uh, habag at awa ng Panginoon sa pamagitan ng tubig na yan. At uh, mapagpala ang sino mang gagamit niyan, sino mang iinom niyan. Amen po? Okay. Kasi sabi ng Panginoon, mapangyayari ang lahat ng bagay sa taong may pananampalataya. Kasi sumampalataya po ako na iyan ay gagamitin ng Panginoon, kaya talagang uh, uh, lagi kong uh, ini-encourage kayo na mag-prepare ng tubig para uh, para doon sa mga hindi natin naaabot sa pamagitan nito, pero maabot sila ng biyaya ng Panginoon sa pamagitan ng tubig. Okay? Simulan po natin muli, mga kapatid, ang... Uh, pag ninilay natin lahat po na nasa Pilipinas, lahat na nasa mga uh, iba't ibang communities na, uh, may, na napupuntahan ko at sa lahat nga ng mga ka-Facebook natin. Mga kapatid, nananalig po ako na hindi po nagkataon na naging friends tayo sa Facebook. Yan po'y pamamaraan ng Panginoon upang tayo abutin ng kanyang biyaya, ng kanyang habagatawa ng Kanyang kagandahang loob. Amen? Kaya sumulan po natin ito, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen? Father God, maraming maraming salamat sapagkat napakabuti mo sa amin na kahit na kami nagkukulang, nagkakamali, Panginoon ay nariyan pa rin ang iyong uh, biyaya, ang iyong habag at awa, ang iyong pagmamahal ay hindi nagbabago. Napakabuti mo ang Diyos, talagang karapat dapat ka na sambahin paglingkuran, luwalhatiin, pasalamat at dakilain, Panginoon. At laging itaas ang iyong dakilang pangalan. Kaya, Ama, muli hinihiling po namin na ah, ang iyong ah, patnubay sa amin, Panginoon, sa pamagitan ng iyong Espiritu, ay sumaganang muli sa amin at kaming lahat makaranas uli ng iyong habag at awa, ng iyong biyaya at pagpapala, lalo sa mga may karamdaman, Panginoon, at lalo do sa babasbasan mo mamaya, Uh, sa bandang huli ng uh, programang ito. Panginoon, Lord, please, i mo yung mga tubig mamaya at yung mga lahat ng aming mga kailang, pangangailangan at idudulog sa iyo na wa, tugunin mong muli. Higit sa lahat, Panginoon, itong aming pagninilayan, turuan mo po kami, liwanagan mo po kami, mangusap ka sa aming lahat, Panginoon, at hayaan mo na kung ano yung gusto mo na malaman namin ang siyang dumaloy sa aking bibig. Panginoon, gamitin mo po ko, ako, li, uh, abang lingkod mo, Panginoon, na walang minimiti, kundi ang lahat, Panginoon, na, maaabot sa YouTube man o dito sa Facebook, Panginoon, ay manalig na ikaw ang Diyos na mabuti at nagmamahal at dakila. Kaya maraming maraming pong salamat, Panginoon, ngayon pa lamang sa ibubuhos mo mga pagpapala. In Jesus' name, Amen and Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Praise the Lord. Praise God. Okay? Muli maging magandang uh, araw po sa inyong lahat na mga nasa abroad at sa mga nasa Pilipinas at sa Asia. Magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Biyaya po ng Panginoon tayo magkasama-sama uli. Okay. Ang nais ko pong i-share sa inyo mga kapatid ay hahanguin ko po sa aklat ni San sa aklat ng uh, mula sa eh uh, Evangelio ayon kay San Lucas chapter 12 verse 35. Isang verse lang pero uh, gusto ko pong ito natin dito. Maging handa kayong lagi at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilawan. Yan. Maging handa kayong lagi at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilawan. Okay, praise the Lord. Glorify the name of God. Hallelujah, mga ah, kapatid. Napakaganda nung, uh, ano nung ebanghelyo ng iyon at uh, uh, dito ako dinala ng Panginoon sa mensaheng ito na pinamagatang kong five most important things to maintain in life. Uh, limang na pinakamahalagang dapat minimaintain natin sa ating buhay. Habang tayo narito para anytime handa tayo. Amen po. Mahalaga yung lagi tayong handa. Kailanman bumalik si Lord o uh, bawian tayo ng buhay, ay eh, handa tayo. Amen, kaya dapat meron tayong mini-maintain. Ito pong limang bagay na ito na dapat minimintain natin uh, na huwag mawawala, laging nasa atin at masigla, mga kapatid. Anytime, hanggang tayo narito sa mundong ito, tinitiyak ko po sa inyo, hindi magiging mahirap ang ating buhay, hindi magiging mahirap ang ating pakikibaka sa mundong ito na magulo, sa mundong ito na walang katiyakan mga kapatid kapag itong limang ito na maintain natin ha may, may, pero mga tao na talagang ayong yung lalo yung mga may minimaintain maintain ha? na gamot na talagang ha? ganun na lamang ang paglalaan nila ng kanilang uh, mga pamamaraan upang sa gayon yung gamot na yon ay talagang huwag silang mawalan pero kung tayo mga kapatid ay nakapag maintain ng mga bagay na uh, pang physical now kahit naman ano natin gawin, eh, darating din ang panahon na ang, ang katawan na yan ay mag-deteriorate kahit na nga ito ay hindi magkaroon ng karamdaman. Hihina at hihina pa rin ito at babalik tayo sa lupa. Amen? Okay, bakit? Yun ang natural resa natin. But then, meron po tayong tunay na katawan at yan po yung ating kaluluwa na dapat nating laging mini-maintain sa pamamagitan itong limang bagay na ito dapat ay pinananatili din nating malusog, pinananatili din nating uh, nagliliwanag, ano? Kumbaga sa ano ha? Uh, sabi doon, maging handa kayong lagi at panatilihing maliwanag ang inyong mga ilawan. I-maintain natin ito, limang bagay na ito sa ating buhay hanggang sa huling sandali ng ating buhay. Amen po? At makatitiyak tayo, hindi tayo pababayaan ng Panginoon, lalo na nga sa buhay na walang hanggan. Amen? Okay, eto ha. Unang-una, mga kapatid, na dapat nating i-maintain yung wisdom of God. Yung karunungan, yung katalinuhan, yung karunungan na galing sa Diyos. Ah, yung karunungan ng Panginoon. Hindi yung karunungan ng mundong ito. Sabi na sa Bible, eh. ang karunungan daw ng mundong ito, eh, kamangmangan lang sa Diyos. Oh, sabi ng Panginoon yan sa akulat ah, ni, first, if I weren't mistaken, eh, first Corinthians yan, mga kapatid. Oh, kamangmangan lang sa Diyos. Ah, sabi ni Nani Pablo. Oh, pero sabi doon sa Kawikaan chapter 3 verses 13 to 18, tingnan nyo ha. Mapalad ang isang taong nakasumpong ng karunungan. At ang taong nagsisikap unawa ay nagtatamo. Higit pa sa pilak ang pakinabang dito at higit sa gintong lantay ang tubo nito. Sa alinmang alahas ay higit ang karunungan at walang kayamanang dito ay maipapantay. Mahabang buhay ang dulot ng kaalaman, may taglay na kayamanan at may bungang karangalan. Maliwalas ang landas ng taong may kaalaman at puno ng kapayapaan ang lahat niyang araw. Mapalad nga ang taong may taglay na karunungan para siyang punong kahoy na mabunga man, Yan, yeah, sabi sa Proverbs chapter 3 verses 13 to 18. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Tingnan nyo, ang ganda-ganda ng sinabi. Sipin mo, paano ka nga papangit ang buhay kung ikaw ay mayroong karunungan na galing sa Diyos? Yung salita ng Diyos, yung pamamaraan ng Panginoon, yun yung karunungan eh, hindi yung pamamaraan ng mundo. Hindi yung, kaya nga sabi ng Panginoon eh, sa Romans chapter 12, eh, do not conform any longer to the pattern of this world. Yung karunungan, yung pattern, o yung paraan, o yung gawi, o yung uh, kalakaran ng mundong ito. Sabi doon, wag daw tayong umayon doon. Na? At sa halip, ay magbago tayo ng isip oh, upang makita natin kung ano yung nakalulugod. Magawa natin makita, masumpungan yung nakalulugod sa Panginoon. Amen? Kasi nga, ang dami ng mga tao, na ang sinusunod ay kaalaman ng mundong ito, uh, pero tingnan nyo ang nangyayari. Kahit anong pagsusumikap nila, uh, bagamat na uh, sa kabila ng kanila mga tinatawag na tagumpay, ay naroon nakakubli ang ka kalungkutan sa sulok ng kanilang puso na lagi silang dinadalaw ka sapagkat hindi mo naman kayang takasan yan. Uh, yung kalungkutan sa iyong puso, ka man magpunta, mayroong kabagabagan, mayroong kalungkutan, mayroong siyang uh, kawalang uh, kapayapaan. At yun ang pinakamahirap. Yung kahit na nga ikaw inasabing nung ibas, wow, kinaiingitan ka ng iba, pero sa iyong sarili, mga kapatid ko sa Panginoon, na nakapagpapaligay na lang sa iyo, ay yung masabihan ka na ikaw, wow, buti ka pa. Pero pag nag-iisa ka naman, wala nang pumupuri sa iyo, malungkot ka na. Meron kang kinatatakutan, kinababalisahan, hindi pa natag ang iyong kalooban. Hindi rin eh. Hindi rin masasabing okay ang buhay natin, ano? So totoo lang, maraming ganyan. Pero sabi ng Panginoon ito, mapalad ang isang taong nakasumpong ng karunungan. O mapalad daw. Amen. Higit pa daw sa pilak ang pakinabang dito. O, higit pa sa gintong lantay ang tubo nito. Oh. Sa alinmang alahas ay hindi ka hi, ay higit ang karunungan. Kahit pang dami-dami mong alahas, nako, kadalasan yan, yan, yan ang puno, puno ng kabay. Hindi, maka, hindi makakilos ng malaya saan ma magpunta. Bakit? ay <laughs> eh, kasi nga, abay, kinakabahat, baka mamahold hold up, ano? lalo sa Pilipinas. O, sabi dito, o, oh, oh, mahabang buhay, sabi, mahabang buhay ang dulot ng kaalaman. O, oo nga, ang mga tao na uh, sumusunod yung ang kanyang isinasabuhay ay yung salita ng Diyos. Ito kasi ang karunungan ng Diyos eh, yung salita ng Diyos, yung pamamaraan ng Panginoon. Sabi nga ng Panginoon sa Isaiah o oh Isaiah chapter uh, 55 verse 8. Sabi doon ay, my ways are not your ways, my thoughts are not your thoughts. oh. Ang aking pamamaraan ay iba sa inyong pamamaraan at ang aking kaisipan ay iba sa inyong isipan. Ibig sabihin, Iba yung karunungan niya, kas karunungan natin, ibang pamamaraan niya. At kapag yung naman ang ating isinunod, yung ating isinabuhay, yung pamamaraan niya at yung karunungan niya, sabi ng Panginoon eh, masahaba daw ang ating buhay, sabi niya dito eh. Ay eh, pangako ng Panginoon ito eh. Di ba sabi naman ng Panginoon sa Kawikaan chapter, ah, sabi doon sa Numbers 23.19, sabi doon, Akong Diyos ay hindi sinungaling na katulad ng tao. Kapag sinabi ko, ginagawa ko, at kapag ipinangako ko, tinutupad ko. Pangako niya yan eh, na kapag ikaw ay may karunungan, may wisdom from the Lord, aba, ibang usapan niya. Sapagkat magiging maaliwalas daw ang landas. O sabi sa verse 17, maaliwalas ang landas ng taong may kaalaman. Isipin mo, maaliwalas. yung ibang gulo-gulo ng buhay, ang gulo-gulo ng tinatahak, eh ito, kapag ikaw daw im Uh, uh, nasa iyo ang karunungan ng Panginoon, maaliwanas ang landas ng taong may kaalaman at puno ng kapayapaan ang lahat niyang araw. O biro mo yun? Lahat niyang araw may puno ng kapayapaan. Kaya nga daw sa verse 18 sabi, mapalag nga ang taong may taglay na karunungan para siyang punong kahoy na mabunga kailanman. Alam nyo, kaya napakahalaga yung lagi kayo nakikinig. Huwag kayong a-absent dito kasi ito, ah, uh, karamihan nga Uh, ito uh, mga kapatid uh, ito sinasaliksik ko din at talagang uh, bagamat uh, lagi ko na nawawasa, pero pinagninilayan ko pa rin ang pinagninilayan upang sa gayon maihatid ko sa inyo talaga yung sustansya noong mabuting balita ayon sa kalooban ng Panginoon yung salita kasi ng Diyos eh, ito din kaya kaya ako yung mayroong lakas ng loob talaga may guts ako na Ipahayag ang mabuting balita kasi ako mismo nakakaras Kung hindi ko nararanasan ito, ay hindi ko po ano eh. Wala akong kay na ipahayag sa inyo. Wala akong kay na uh, magsalita dito at imbitahan pa kayo. Amen? Pero ito po eh, garantisado po ito eh. Kapag ito, tinanggap natin sa ating puso. Yung mga naririnig nyo na ipinapahayag ko dito, ipinapahayag ng mga... Uh, mga binagkalooban ng Panginoon ng authority na maghayag ng mabuting balita. Kapag 'yan po ay ating sinunod, isinabuhay natin. Pangako po ng Panginoon 'yan. Kung ano 'yung sinabi dito. Kaya dapat every now and then mga kapatid ang ang bawat hakbang natin ay nakaayon sa salita ng Diyos. Kaya nga sabi sa 2 Timothy chapter 3, uh, verse 16, sabi doon, ang salita ng Diyos ay uh, magagam. Ito po ay binless ng Panginoon no oh. ininspired ng Holy Spirit sabi doon ininspired siya ng Holy Spirit para magamit sa tumpak na pamumuhay sa maayos na pamumuhay o oh, sa isang tuwid na pamumuhay oh. amen kaya daw sabi sa, sabi sa uh, James chapter 1 verse 25 naman kapag sinunod naman natin ito sabi ng Panginoon pagpapalain daw tayo sa lahat ng ating gawain O, oh, di ba complete okay so what is the secret na dapat nating dapat nating mini sa buhay natin. Yung ibang minimintay makapagbayad ng kuryente, 'di ba? Takot takot mawala ng kuryente. gaya ako, takot din ako mawala ng kuryente. Bakit? Eh kasi nga, eh, hindi ako makapagla live streaming, eh, ano? <laughs> Ginagamitan ng kuryente 'yan eh. Okay, so pero dapat higit doon ang ating iniisip. Ang iniisip natin ay magkaroon tayo, namimintay natin na laging may salita ng Diyos tayong kinakain, isinasabuhay, mga kapatid, na dagdag na lagi ang ating kaalaman upang sa gayon ano mang sitwasyon ang ating daraanan, mayroon tayong i-apply ia doon sa situation. Amen. Alibaw, katulad nitong pandemic nito. Sino ba ang higit na nataranta dito? Sino ba ang higit na apektado dito? Di ba ang apektadong apektado dito yung mga walang salita ng Diyos na hindi alam ang kanilang gagawin kung paano haharapin itong bigla-biglang ganitong pangyayaring pandemic na ito? Sila yung taranta, yung iba nga, sabi. At uh, sabi, may nabalitaan ako, ang dami daw ngayon naging pasyente diyan sa ano, sa ano, uh, dito sa uh, mental hospital. Uh, ang dami ngayon nagpapaka, nagpapaka counseling sa mga psychiatrists Uh, bunga nitong uh, COVID-19 na ito. Yung, yung trauma, yung, uh, yung kabalisahan na uh, uh, ibi, nito sa mga tao, talagang apektado-apektado sila. Pero tingnan nyo, yung mga nakarinig ng salita ng Diyos at talaga isinapuso nila ang salita ng Diyos at talagang isinasabuhay araw-araw, alam nyo, relax lang eh. Relax lang, sa totoo lang. Amen? At, talaga, pinatutunayan naman ng Panginoon na kapag isinasabuhay, lalo, lalo yung sa mga ganitong panahon, at isinabuhay mo yung karunungan na galing sa Diyos, mga kakapatid ko sa Panginoon, tandaan niyo po yan, ha? ang Panginoon ay tapat. Hindi niya pababayaan lahat na nagsasabuhay ng karunungan na galing sa Diyos, yan po ay ibinibless ng Panginoon. Amen po? Kaya nga sabi ng Panginoon sa Deuteronomy chapter 28, kapag dininig nyo ang tinig ni Yahweh at sinunod ang kanyang mga utos, yun po yung karunungan eh. Yung tinig ng Panginoon, yung salita niya, <coughs> sabi doon, ay sabi, pagpapalain ko kayo sa loob at labas ng inyong tahanan. Hindi na kayo mangungutang, kayo pa magpapahiram. Pangako ni Lord dyan eh. Amen? Oh. Kaya kapag hindi natin... Hindi, na, hindi tayo puno ng salita ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 4, verse 4, di ba? Sabi doon ay, at saka sa Lucas chapter 4, verse 4, sabi doon, he, ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lamang o sa pagkain lamang, ngunit sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Yun ang karunungan ng Diyos eh. Yung salita ng Diyos. Amen? Okay. Kaya dapat, uh, lagi tayo nagbabasa, nakikinig, nagninilay. Amen? Nagtatanong, nagsasaliksik, pinag-aaralan natin mabuti. Minimimorya. Napakalaga nung minimimorya mo, tinatandaan mo. Amen. Bakit? Daran at ka sa sitwasyon na magagamit mo yon At kapag yun ang ginamit mo, sinundan mo yon yung salita ng Diyos na yon tandaan natin, hindi tayo maliligaw. Amen? Kaya sabi ng Panginoon sa uh, Psalm 119, verse 105, ang salita ng Diyos ay tanglaw sa ating dadaanan at ilaw sa ating paanan. Kaya nga sabi doon, maaliwalas ang landas ng taong may kaalaman. Sabi sa, doon sa Kawikaan chapter 3 verse 17. Oh, maaliwalas ang landas. Bakit nga? May tanglaw ka eh. Amen? Sa iyong daraanan, hindi ka mapapatid, hindi ka maliligaw, at hindi ka mahuhulog sa kanan <laughs> Amen? oh ganun ang mayroong salita ng Diyos o oh, may karunungan na galing sa Diyos. Amen? Okay. Pangalawa na dapat nating minimintay na ito yung ating relationship with God. Relationship with God. Yung ating relasyon. Maraming minimaintain ang relasyon niya sa kanyang boss. Hindi masama yan. O, relasyon niya sa kanyang kaibigan. Sa kanyang nobya, sa kanyang nobyo. sa kanyang jowa. <laughs> Amen? Maraming minimaintain. Pero, na, -rela na, relasyon. Pero, mas, ni ipinapahuli yung relasyon niya sa Diyos. Ay, mali. Mali, kasi lahat ng relasyon dito sa mundong ito mga kapatid madaling mabuwag kapag ang relasyon mo sa Diyos ay hindi matibay. Tandaan natin. Unahin natin ang ating relasyon sa Diyos na dapat iniingatan natin, huwag magkakalamat, huwag mag uh, wag mag, magkakaroon ng puwang o agwat. Dapat 'yan ang minimintay natin. Na lagi tayong intact, na lagi tayong close in a close relationship with God. Amen? Sabi ng Panginoon sa John 15, 5, tingin nyo, ha? Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa Kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Di ba? Relasyon yan. Sabi ng Panginoon, ako ang puno, kayo ang mga sanga. Ako ang puno ng ubas, I am the vine and you are the branches. Dapat ang ang sanga ay laging nakahugpong doon sa puno. Otherwise, matutuyo daw ito. Amen? At hindi makakapamunga. Sino na mumunga? Yung nananatiling sanga doon sa puno. Amen? Okay. Tingnan sa John chapter 10, verse 10. Sabi dito, Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. It is also a relationship. Oh, ano yon? Dapat na maintain mo na ikaw ay tupa ng Panginoon. Amen? Baka kasi, ha, tupa ka na ng iba. Baka hindi na si Lord ang iyong shepherd. Amen? E eh kapag na natin na ha, till the end, si Jesus ang ating shepherd, ha, ikaw ang kanyang sheep. Ah, kapatid, ang sabi sa Bible, basahin nyo ang, ano, basahin natin ang, Uh, Psalm 23, ang dami-daming pangako ng Panginoon diyan, ha. Tingnan niyo ha, sabi ng Panginoon kapag uh, sabi sa Salmo o aklat ng mga awit, ha? sabi daw sa aklat ng mga awit, chapter 23. Ha? Tingnan niyo basahin ko sa inyo ang pangako ng Panginoon, ha? Mula sa verse 1. Tingnan niyo sabi, Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Hindi magkukulang. Oh, ay eh, ang ganda. Oh. Pinahihimlay ni ako sa lunti ang pastulan. At inaakay ni ako sa tahimik na batisan. Iyon ay ginagawa ni Yahweh ng Panginoon doon sa kanyang mga tupa. Yung nami yung dinawawala doon sa kawan. Amen. Yung laging uh, pag pag-ibig uh, sabihin, uh, kabilang lagi siya doon sa kawan ng Panginoon, sa tupa ng Panginoon. Kasi kilala daw ng Panginoon ang kanyang mga tupa. Sabi sa John chapter 10, 'di ba? 'di ba? Sabi doon, Huh? Sabi doon, kilala ko ang aking mga tupa at su sila'y sumusunod sa akin. O anong pangako ng Panginoon? Verse 3 sa Psalm 23 verse 3. Ito. Pinap Uh, pinapanumbalik ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa, sa tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan. O ibig sabihin, kapag ikay nangihina, panunumbalikin yung kalakasan mo. Di ba? Oh, dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan pag, pagkat ikay aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang aking gabay at sanggalan. Na doon siya ang magpuprotect sa atin. Amen? Wala tayong katatakot. Ano man ang dinadaanan natin sa buhay. Bakit? E eh, naroon ng ating shepherd. Eh. Siya magtatanggol sa atin. Siya magpuprotect sa atin. Amen? O, oh, mga kapatid ko sa Panginoon. Okay. At bandang ulit sabi kabuti at pag-ibig mo sa akin di magkukulang siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakilan may sa bahay ni Yahweh mananahan See? oh <laughs> di bang what a promise di ba pangako ni Lord diyan sa mga kanyang mga tupa kaya dapat minimintay natin na ako'y tupa o oh, tayo'y tupa ni Lord siya ang mabuting pastol dapat tayo naman ang kanyang totoong tupa at isa ang palatandaan ng ang number one palatandaan ng tupa ng Panginoon na kilala niya ang tinig ng kanyang pastol. Kilala niya ang tinig ng kanyang pastol. Sabi sa Job chapter 10, kilala niya ang tinig ng kanyang pastol at sumusunod siya sa kanyang pastol. Amen? Hindi kung sino-sino sinusunod kundi si Jesus ang ating Panginoong, ang Good Shepherd. Okay, number three na dapat nating minimaintain sa ating buhay habang tayo nabubuhay. oh, ito, the Spirit of God. So, yung una, the wisdom of God. Pangalawa, our relationship with God. At pangatlo, the Spirit of God. Dapat kasi, yung tinanggap natin ng tayo binyagan, namimaintain yan. Yung spiritong bumaba sa atin ng tayo binyagan, dapat nananatili sa atin. Amen. wag niyong pahihintulutan na iwan tayo ng Espiritu Santo. Natatanda niyo ba si Haring Saul? Ah, pinili ng Panginoon, inanointang ng Panginoon, bumaba sa Espiritu Santo. Amen. Kaya uh, ginawa siyang hari ng Israel. Oh, pero isang araw, iniwan siya ng Espiritu ng Diyos. Oh, kaya natalo na siya, bumagsak, uh, bumagsak siya sa pagiging uh, Nawala wala siya sa kanyang posisyon, sa kanyang sa ipinagkatiwala sa kanya ng Panginoon. Bakit? Iisa na naman <laughs> ang dahilan, ang ah, pagsuway. Kaya sabi ng Panginoon sa, sa pamagitan ng isang propeta kay Haring Saul, sabi ng Panginoon eh, tandaan mo ito, Haring Saul. Obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Higit na mahalaga ang pagsunod sa kalooban ng Diyos kaysa mga handog mong mga tupa o kaya naman handog mong alay mo na mga baka o whatever man offering mo kay Lord, sacrifices mo kay Lord. Amen? O, okay. kuha niyo po. So, para ma-maintain ang Spirit of the Lord, number one yun. Sabi si Ephesians chapter 4, verse 30, sabi dito, Huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan na kayo'y tutubusin pag pagdating ng takdang araw. Ito yung seal ng ating salvation. Kapag sa nasa atin ang Espiritu Santo, tandaan po natin, ha? kapag nasa atin ang Espiritu Santo, yan po ang tatak ng ating kaligtasan. So anytime na halimbawa hanggang doon na lang ating buhay, nakatakda na kasi ang ating buhay eh. So hindi natin alam kung kailan. Whenever man yan, mga kapatid, wala tayong dapat ipangamba kapag sa atin ang Espiritu Santo, siguradong sasalubungin tayo ng mga anghel sa kalangitan, sa, sa ating paglisan mula sa mundong ito. Bakit? Sa pagkatatak na, eh, nasa atin yung tatak ng kaligtasan, which is the Holy Spirit. Amen? Kung baga sa ano, hindi ka nakukwestiyon eh sa, sa pintuan ng langit, mayroon kang ID, <laughs> identification. Amen? May, may tatak ka. Oh, may seal ng salvation. Amen. Hindi lang yung narito ka. Kapag narito ka, oh, mga kapatid, ito sinasabi sa Romans chapter 8, verse 15. Sabi dito, sapagkat hindi espiritu ng pagkaalipin ang inyong tinanggap upang kayo mamuhay sa takot. Sa halip, ang inyong tina tinanggap ay ang espiritu ng pagkupkop upang kayo gawing mga anak ng Diyos. Kaya't tumatawag sa kanya ng ah, kaya tayo kaya tayo tumatawag sa kanya ng ama ama ko ang espiritu ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos at yamang mga anak tayo at yamang mga anak tayo ay mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo sapagkat kung tayo'y kasama niya sa pagtitiis, tayo makakasama niya sa kaniyang kaluwalhatian. See? Amen. Okay. Uh, Halima nasa atin ang Espiritu Santo. Nang tayo sumampalataya, nung tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, nabaptize tayo ng Holy Spirit, nabaptize tayo in water. Tandaan po natin, nariyan yung uh, yung Espiritu Santong ipinangako ng Panginoon. Amen. Kaya nga sabi sa sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16, eh, tayo daw we are the temple of the Holy Spirit. This body is the temple of the Holy Spirit. Amen? Kaya dapat ini inaalagaan natin yung ating sarili sa kalinisan. Kaya sabi do sa ating binasa kanina, mga kapatid, sa Ephesians chapter 4 verse 30, huwag nating bibigyan ng pighati ang Espiritu Santo. Huwag daw nating bibigyan ng pighati o do not grieve the Holy Spirit. Ibig sabihin, huwag mong bibigyan ng sama ng loob ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit na ah uh, sumasama ang loob ng Espiritu Santo sa atin kapag hindi natin sinusunod ang udyok ng Espiritu Santo. Kapag hindi natin sinusunod ang kalooban ng Diyos at ang ipinupush natin ay yung ating kalooban. Amen? Yung ating gusto o yung gusto ng iba. Kaya nga sabi na parang, hindi Espiritu ng pagkaalipin ang tinanggap niyo Ang tinanggap niyo ay ang Espiritu ng pagiging anak. Aba, syempre kung ang Espiritu ng pagiging anak di anak ka ng Diyos. Paano naman tayo pababayaan ng Panginoon kung tayo anak ng Diyos? Hindi nga tayo pwedeng pabayaan. Ano man mangyari? Basta nariyan ang Espiritu Santo sapagkat yan ang Santo, sapag tatak ng mga anak ng Diyos. Tatak na yung mga iniligtas. Kuha niyo mga kapatid. O, kaya kapag nasuma sa atin, kaya nga sabi ng Panginoon, tingnan niyo, may, may pangako pa ang Panginoon eh. Tingnan niyo sa John, 1 John chapter 4, verse 4. Tingnan niyo, pakinggan niyo mabuti. Ang ganda nito. Mga anak, kayo sa Dios at nag, napat napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta sapagkat ang Espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa Espiritong nasa mga makasalibutan. Amen? Ibig sabihin, yun sumasa ating Holy Spirit, tandaan po natin, more powerful yan. Amen? Sabi nga, the Spirit that is in you is greater than the Spirit of this world. Amen? Ano yung of this world? Yung spirito ng mga makasalibutan. Spirito, syempre, yung spirito niya galing kay, kay Satan yan, di ba? Amen? So, dear brothers and sisters, mas powerful yung nasa atin. Kaya hindi tayo dapat matakot eh. Kahit na anong nangyayari, hindi tayo matatakot. Bakit? Kasi nga yung spirito na nasa atin na namimintay natin na huwag tayong alisan. Ah, kaya huwag natin bibigyan siya ng sama ng loob para hindi tayo iwan. Sapagat kapag tayo iniwan yan, patay kang bata ka. Amen. Babanatan ka na ng Diablo. Amen. As long as na narito, ha? Huh? as long as na narito sa atin, sumasa atin ang Espiritu ng Diyos, we are more than conqueror. Amen. Sabi sa Bible yan. Amen. Higit tayo sa mga mananagumpay because the Spirit of the Lord na nasa atin, hindi basta-basta ang Espiritu. Espiritu ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen. Okay. Kaya yan ang dapat na mini -maintain. Amen. Oh, wag makikipag-away, wag la wag lalagyan ng sama ng loob, galit, hinanakit, inggi, tampo ang ating puso. Ha? Ah, wag nung bababaya ang pumasok kasi kapag pinapasok niyo 'yan, hindi ah, hindi mapipirmi ang Espiritu Santo, siyang lalabas. Siyang lalabas kasi kasi ang Panginoon naman eh ah, binibigyan tayo ng kalayaan kung sino ang papapasukin natin eh. Amen. We welcome natin ng Holy Spirit nung nanalig tayo kay Jesus, ibinigay sa atin ang Espiritu Santo. We welcome, pinapasok natin sa ating kaloob-looban. Pero uh, mga kapatid, hindi garantiyan, hindi siya aalis. Kaya nga may paso bali, sabi doon, do not grieve the Holy Spirit. Huwag mong bigyan ng sama ng loob ang Holy Spirit. Otherwise, iiwan tayo ng Holy Spirit. Pag iniwan tayo, ah, yari yeah, na. <laughs> Amen po. But, but pag nariyan yan, anak ka ng Diyos. Hindi po pwedeng pabayaan ng Diyos ang kanyang, anya, ang kanyang anak. Kaya nga sabi ng Panginoon, niyo, ah? Sabi ng Panginoon na ah, sa Matthew chapter 7, sabi doon, humingi kayo at kay bibigyan. Humanap kayo at kayo makasusumpong. Kumato kayo at ang pintuan ay bubuksan para sa inyo. Kung kayo na masasama ay nakapagbibigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? O, oh, anak ka nga eh. Bakit ka naging anak? Dahil sa iyong pananampalataya, kaya ibinigay sa iyo ang ta tatak ng pagiging anak, ang Espiritu Santo. Sabi, kung kayo nga na masasamay na kapag bibigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang amang nasa langit? Amen? Kaya safe tayo. Amen? Malayo tayo sa gutom kapag tayo mga anak ng Diyos because of the Holy Spirit na minimintain natin na huwag tayong iwan. Amen? Klaro po ba mga kapatid? Sana na. Sana naman na unawaan nyo. Amen? Oh, mga tao na uh, mas minimintay nila yung kanilang relationship sa kanilang kaibigan. Oh, di ba? Hindi mapahindihan yung kanilang kaibigan. Gusto nilang i-maintain yung relationship nila sa kanilang kaibigan. Na nasasacrifice naman yung kanilang relationship sa Diyos ang uh, yung Espiritu Santo aalis sa kanya. Amen po. Bakit? Ay eh, pinagbigyan niya yung kanyang kaibigan, mag-inom, maglasay, magsugal makipag-away, oh, makipag-chismisan. Oh, kuha niyo. Oh, kaya ingat tayo sa mga ginagawa natin. Sapagkat so, mayroong pong Espiritu Santo na sumasa natin, na natin. Eh kapag sumasama ang niyan, dahil ang sinusunod natin, gusto natin, mga kapatid, isang araw, magigising ka, wala na sa iyo ang Espiritu Santo. At paglalaro ang kanan ng Diablo. Amen? Kung ano-anong gagawin na sa iyo. Kaya parang gagawin kang punching bag kaya nga sabi ng sabi sa bible eh first uh, sabi sa first peter chapter 5 uh, verse 8 the devil is like a roaring lion always seeking someone to devour ang diablo daw ang demonyo daw ay laging narian umaali-aligid lang naghahanap ng masasagpan ng masasila mabibiktima oh ay kaya hindi tayo mabiktima an ah? dapat pino-protect pa tayo ng panginoon bakit hindi na kanyang espiritu eh oh ah, pagiging anak natin Amen? Tatak ng ating kaligtasan. Kaya hindi tayo magalaw. Ngayon, uh, kapag iniwan tayo ng Espiritu Santo, ano pang, ano natin? Di ba? Ano pa protection natin? Oh, <laughs> kuha nyo. Oh, nawa, maliwanagan po natin yan. Okay. A uh, number four na dapat nating i-maintain, eto. Huh? Uh, fear of God. Yung ating takot sa Diyos. Yung takot natin. Sabi nga sa Bible eh, huwag niyo katakutan ng mundong ito ha. Eh, mga kung ano-ano mga narito, ang katakutan natin ng Diyos. Amen po. Uh, bakit? Uh, sabi ng Panginoon niya eh. Uh, sabi dito, sabi do sa Bible sa Matthew chapter 10 yata sabi dito, eh. Uh, huwag niyo katakutan ang pumapatay ng katawan na wala na magagawa pagkatapos nito. Ang katakutan ninyo ay ang Diyos na mayroon ng kakayanang pumatay may kakayanang pang magbulid sa impyerno. Amen? Kaya kung ano lang ang ating katatakot, huwag niyo pong katakutan yan. Ang katakutan natin ay ang tayo'y mawalay sa Diyos, ang, ang Diyos ay uh, mawala yung, yung uh, pagtitiwala sa atin ng Diyos, yun ang ating katakutan, yung malayo tayo sa Diyos. At iyan ay eh, sa pamagitan pa rin ng pagsuway sa kanyang kalooban. Kaya pagkangisang isang tao may takot sa Diyos, mga kapatid, Tandaan niyo po yan. magagawa niyang sumunod kahit mahirap. Amen? Halimbawa, mahirap magpatawad. Pero, magagawa mo eh. Kapag takot ka na mawalay sa Diyos, takot ka na ang Panginoon naman na sumama loob sa iyo. Amen? Oo. Di ba? Kapag takot ka, oh, hindi ka magkikimkim ng sama ng loob kasi iiwan ka ng Espiritu Santo eh. Ang ating Diyos, di ba? Amen? Eh, takot ka. Kaya, inga Iniingatan mo ang bawat kilos mo, uh, ang bawat pagpapasya natin, ang bawat ginagawa natin. Ito ba'y kalooban ng Diyos? Hindi ba ako nakapalalamang? Hindi ko ba uh, nil nilalamangan o Inaapi ang aking kapwa? Sinisira ang aking kapwa? Amen? O, nasusunod ko ba yung gusto ng Diyos? O baka naman gusto ko lang ito, hindi naman pala gusto ng Diyos? Kuha nyo mga kapatid. Mahalaga yun. Lagi natin ini-evaluate ang sarili natin. Meron pa ba? Takot pa ba ako sa Diyos? Takot ba ako mawalay sa Diyos? Amen? No. Kasi kapag ang kinatatakutan lang, lang natin ay ang Diyos, tandaan nyo po yan. Tagumpay tayo lagi. Kasama natin ang Diyos. Yan ang i natin. Lord, ah, ah, ko po ang takot ko sa iyo. Tulungan mo ako lagi magkaroon ng takot sa iyo, Panginoon. Upang sa kayo, huwag akong mawalay, huwag kong piliin. wag kong piliin ang sumuway. Sa halip pagsikapan ko, kahit mahirap, ang sumunod. kaya tulungan mo ako, Holy Spirit, na makasunod sapagkat takot akong mawalay sa Diyos. Takot akong sumuway sa Diyos. Takot ako na iwan ng Diyos. Amen? Okay, yun ang ibig sabihin ng fear of God. Kaya nga sabi ng Panginoon, tinyo, sa Psalm 34 verse 7, Ang ang siyang bantay sa taong may takot sa Diyos. Sa mga panganib, sila'y kinukup-kup. O, tingnan nyo. Kapag may takot ka sa Diyos, anghel daw ang bantay. Pabantayan ka ng anghel. O, sino man mananalo sa anghel? Amen. Okay, tingnan nyo. Siya ang kukup -kup. O, sa Psalm 103 verse 11, Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Wow! Yung, palang, yung pala, mahal na mahal pala ni Lord ang mga tao na may takot sa Kanya. Yung kahit na, may mga tao kasing walang takot sa Diyos, eh, kahit na sa, sa internet, gumagawa ng kung ano-ano, na pagkagaling sa misa, sa gawain ng Panginoon, pagharap niya sa Facebook, pagharap niya sa internet, iba ng kanyang pagkatao. Di ba? Ang tawag ko dyan, dual citizenship eh. <laughs> Dati, mamamaya ng langit, oh, citizens of heaven. Pero mamaya, citizens of ano? <laughs> citizens of this world na. Hindi ba? Oh, dual, yan ang dual citizenship. <laughs> Kuha nyo. <laughs> Dapat is lang. Oh, citizens of heaven lang tayo. Mga anak tayo ng Diyos eh. Amen po. At sino yun? No, oh, yung mga taong may takot sa Diyos, Mahal na mahal ng Panginoon. Pag mahal na mahal, alam nga naman pabayaan ka. Eh mahal na mahal ka nga. 'Di ba? Eh just pa nga ang nagmamahal na wala sa kanyang imposible dilalo nang kayang kayang niyang ipadama ang pagmamahal niya sa atin. Gets niyo po mga kapatid? Oo, oh, sabi doon eh. Ang agwat ng lupa at langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa kanya. Oh, 'di ba? Secure na secure ka. Oh, sa Psalm 128, verse 1, Mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot. Ang maalab na naisi sumunod sa kanyang utos. O oh, yun, dapat ang, ang nag-aalab sa ating puso ay makasunod sa kalooban ng Panginoon. Oh, ang ganda-ganda ng mga pangako. Ano pang hahanapin natin kapag kapag tayo may takot sa Diyos, laging ibig sabihin doon, yung, yung nung may takot, yung ayaw mo talagang mabigyan ng sama ng loob ng Diyos, ayaw mong mawalay sa Diyos, ayaw mong magalit sa iyo ang Diyos. Amen? Yun ang takot sa Diyos. Amen? Okay. Sabi doon sa Psalm 115 verse 13, Sa lahat ng mayroong takot kay Yahweh, lahat mapagpapala, kung magpalay pantay-pantay sa hamakman o dakila. O, ibig sabihin, ah, ang Panginoon, pag, uh, kung magpala ay gayong-gayon na lamang sa mga taong may takot sa Kanya. Sabi sa 145 verse 19 ng Salmo pa rin, ng awit, bawat kailangan ng taong tapat at may takot sa Kanya. Bawat kailangan daw ng may takot sa Kanya. Bawat kailangan ng taong may takot sa Kanya. Kanyang tinutugon at kung nagigipit, hinahangus sila. Amen? O. Kaya, huwag niyong katakutan yung mga tumatakot sa inyo para kayo sumuway sa Diyos. Huwag niyong katakutan yun. Ang katakutan natin yung tayo sumuway. Oo. Tandaan po natin, sa una, ah, sa una, parang mahirap. Pero sundin niyo lang. Tandaan niyo po, mga kapatid. Sigurado yon. Bantayan natin ang ating puso. May ingit ba ba ako? May, may pride ba ako dito? Uh, baka naman mayabang na ako, may pride, napaka-self-centered ko na. Amen? No, uh, sundin natin ang kalooban ng Panginoon. Ibigin ng Diyos ng higit sa lahat at ibigin ng kanyang kapwa gaya ng sarili. At ah, sigurado yun, no, uh, tayo hindi mawawalay sa Dios. And lastly, yung faith in God. Uh, sabi sa si Hebrews chapter 13, verse 12, no, uh, yung pananampalataya sa Dios, No, uh, yung pananampalataya, pagtitiwala, pag-asa sa Dios, Amen? Pananalig sa Dios. Sabi sa Hebrews chapter 13 verse 12, mga kapatid, ingatan ninyong huwag magkaroon na ang sino man sa inyo ng pusong masama at walang pananampalataya na siyang maglalayo sa inyo sa Diyos na buhay. Okay, tingnan nyo makuha nyo. Nalalayo tayo sa Diyos kapag wala tayong pananampalataya at yan ang ating ikatakot. Amen. Uh, dapat na dapat minimintay natin na Laging, ah, hindi nawawala ang aking pananampalataya sa Diyos. Sa Kanya ako nakasandal, sa Kanya ako umaasa, sa, hindi ako natatakot, hindi ako nababalisan, hindi ako nag-iisip ng kung ano-ano, sapagkat ang aking pagtitiwala ay nasa sa Diyos. Amen po? Oh. Ah, hindi, wala akong inaasahang iba kaya nga sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 5 verse 3 mapalad ang taong wala nang inaasahan kundi ang Diyos yun ang nagtitiwala yun yung may pananampalataya hindi sa, sa kung saan saan may pananampalataya. Sabi sa Pres. Peter 1 Peter 1.7, Ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman, ang inyong pananampalataya na higit na malaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito ay talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilaan at pararangalan sa araw na mahayag si Kristo. Tingnan nyo, napakaganda ng sinabing yun. Pag may mga problema tayo, tandaan po natin, pa, pina, parang ah uh, uh, tinetesting lang yung ating uh, pananampalataya kasi higit pa raw sa ginto ang ating pananampalataya, kaya kailangan lalong patatagin niya, lalong uh, dalisagin. Amen. Para lalong tumingkad sa gayon mga kapatid pagdating ni Lord. Yan eh. Kaya nga sabi ng Panginoon, sa pagbabalik ko kaya mayroong mga may madat nang kaya akong sumasampalataya. Alam niyo sa mga pangyayaring ito sa na may COVID-19 kakalungkot yung iba. Halatang halata talagang ano eh, kahit na nagganya na, pahiwatig na ng Panginoon kasi mga signs yan ng end times. sa Mga signs yan, eh, pa palatandaan niya na malapit na magbalik ang Panginoon. Palatandaan po yan. Maniwala po kayo, huwag kayo mag Malapit na pong bumalik ang Panginoon. Tandaan niyo po yan. At kapag hindi kayo naniwala, sigurado yun ang kasunod dyan, wala kayong pananampalataya. At kung wala kayong pananampalataya, hindi kayo maghahanda. Hindi nyo imimintay ng pananampalataya nyo. O, hindi nyo imimintay niyan. Lago tayo dyan. Amen? Yan ang gustong-gusto ng demonyo. Ang ng ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, tanda natin, yung mga sumasang palataya, sabi doon, ang maliligtas. Amen po ba? Maliwanag po ba? O ito, Galatians chapter 3 verse 26. Bito. Ah, sabi dito, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya rin ang naguhumpong sa atin para tayo maging anak ng Diyos. Amen. At syempre, pagdating ng takdang panahon, tanda natin, liyamado po ang mga anak ng Diyos at yan ipapatunayan sa pananampalataya. Amen? Ang mga nanampalataya sa Kanya, yun ang itinuturing ng mga anak ng Diyos. Kaya, yung mga anak ng Diyos, kahit pa anong nangyayari ngayon, don't worry. You are in a safe zone. Amen? Nadoon kayo sa dakong ligtas. God will provide everything we need. Amen? Bakit? Sapagkat our God is our Father who loves us so much. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Amen po. Tapat po sa kanya, siya sa, sa kanyang pangako. Okay, mga kapatid ko sa Panginoon, handa niyo muli yung tubig niyo. Uh, tayo ay ano, magpipray. at uh, ang kinin natin na uh, muli ang Panginoon ay kikilos, uh, sa atin. Tanda natin, ang ating Diyos, ang aking Diyos na laging pina, pinapakilala sa inyo at ipinangangalandakan sa inyo na ako confident, confident ako na walang nanalig, walang sumunod sa mga aral ng Panginoon na pinabayaan ng Diyos. Magkakawindang-windang ang mga may kapangyarihan. Magkakawindang-windang ang buhay ng mga taong akalangan nila okay na sila sapagkat mayaman sila, nasa power sila, marami silang connection. But never na mangyayari sa mga taong nagsasabuhay ng salita ng Diyos. Limang bagay ang dapat nating i-maintain sa ating buhay. Mga kapatid, the most, five most important things to maintain first is the wisdom, ang karunungan ng Diyos, ang salita ng Diyos. Pangalawa, our relationship with God, ang ating relasyon sa Diyos. Pangatlo, the Spirit of God. Number four, the fear of God, the fear of the Lord, yung ating takot sa Diyos. And, our, and last is ang ating pananampalataya sa Diyos. Iyan ang iminting natin na wag mababuhasan, wag mawawala, huwag mababatikan, wag malalamatan. Amen? Okay. So, tayo ipin lumapit, mga kapatid, sa Panginoon, and we will pray, pati po yung tubig na yan, na gamitin ni Lord. Daluyan ng ang kanyang biyaya, ng kanyang pagpapala. Tapat po ang Diyos. Hallelujah. Father God, sa ngalan po ng Iyunak na ng Sesu, salamat po Salamat po sa iyong mga salita. Salamat sa iyong katapatan, sa iyong pagmamahal sa amin. Salamat po sa iyong katiyagaan. Lord, salamat po at kayo ang aming Diyos. Salamat po at kayo ay mabuti. Salamat po at kayo ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng liwanag. Salamat po, Panginoon. At sa kabila ng aming mga pagkukulang, Panginoon, narin pa rin, nag-aalo ka pa rin lagi na i-renew ang aming pananampalataya, i-renew ang aming relasyon sa iyo. Lord, sa ngalan po ng anak ng Sesos, una kong namin inilalapit sa iyo, Lord, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Lord, kalugdan mo po ang bawat isang kasama ko ngayon, Panginoon, please. Mahabag po kayo, lalo yung mga dumaraan, na mga problemang Lord, bigla-bigla na lang Panginoon yung parang napapagod na yung mga may sakit lalo na yung mga nag-text kanina hindi ko po marami po kayo kasi hindi ko kayo kayang isa-isahin uh, yung mga nag-message sa akin ang dami po na nag-message hindi ko po mababanggit baka may makalimutan ako pero kilala po kayo ng Panginoon pati po mga mahal niyo sa buhay na pinapanalangin niyo just believe na sa oras na ito alam na alam ng Panginoon ang ating mga pinagdaraanan kilala niya kung sino may mga may karamdaman ang gusto niya min tayo nagpapakumbaba sa kanya umaasa sa kanya sumasampalataya na ang ating nilalapitang Diyos isang Diyos na nagmamahal sa atin Sang Diyos na makapangyari at walang imposible. Sang Diyos na nagmamalasakit lagi at kailanman hindi tayo itataboy. Lumalayo tayo pero ang Diyos ay hindi lumalayo. Mahal na mahal tayo. Kaya nga lagi siyang gumagawa ng paraan upang tayo muli. Bumalik sa Kanya. Muli. Mag manampalataya. Magtiwala sa Kanya ng lubos. Ama, may mga kapatid po ako na narito, may karamdaman. Nawa, hipuin mo sila, ipatong mo ang iyong kamay sa bahagi ng kata kanilang katawan. Panginoon, na mayroong karamdaman. Please, Lord, pagalingin mo sila. Pagalingin mo po sila. Mahabag po kayo. Maawa po kayo. Kayo po ang Diyos ng buhay. Kayong lumikha ng katawan na yan. Lahat ng bahagi ng katawan na yan. Kaya nananahalig po kami, kayo rin po ang makapagre-restore ng kanilang lakas, sigla, kalusugan. Because with you, nothing is impossible, Lord. I believe 100%. Kung loloobin mo, madali lang sa iyo, Panginoon. Kaya naman naman, nagmamakaawa po ako bilang lingkod mo. Kaisa ko po ang aking mga kapatid ngayon na nagmamakaawa sa iyo. Pagalingin mo po sila. Hipuin mo sila, Panginoon patawarin, dinisin, ano man naging karumihan, pagkakasala, Lord, mahabag po kayo, patawarin niyo po in Jesus' name. At yung tubig, Lord, I pray, please, i-bless mo po. Lord, please, daluyan mo ito ng iyong kabutihan, ng iyong mga himala, ng iyong pagpapagaling, ng iyong kapangyarihan, Panginoon. Maging yung mga makakainom nito, Lord, na gusto gusto mo, gusto ng mga kapatid ko magbagong buhay. Lord, please, please, in the name of Jesus, ipuin mo puso nila. Dumaloy ka sa pamagitan nito sapagkat ikaw ang living water, sabi mo. Kaya naman, Panginoon, ikaw rin po ang nag-udyok sa akin ito, kaya ginagawa ko po ito. At nananalig po ako, katulad ng iba na nakaranas na ng iyong biyaya. Lord, gamitin mo pa rin ito, Lord patuloy mong gamitin ito for your glory and honor. Lord, please, glorify your name through this water, Panginoon. I-bless mo ito in the name of Jesus. At ang aking mga kapatid, Panginoon, ang mga may problema, nangangailangan, financially, Lord, ano man yung kanila pa nga, materially, whatever man ang kanilang problema ngayon, Lord. Sa relationship man yan, Panginoon, sa trabaho, sa kanilang lugar, Lord, sa kanilang pamilya. Lord, I pray lahat ng kanilang problema yan, isol mo po, Panginoon. Kayo po ang magpadala ng instrumento para magkaroon ng solusyon sa kanilang problema. Hayaan mo, Panginoon, na sa pamamagitan niyan, Lord, mapatunayan nilang may Diyos na nagmamahal. May Diyos na hindi nagpapabaya. May Diyos na nagmamalasakit. May Diyos na nakababatid kung ano ang pinakamabuti para sa amin, may Diyos na katulad mo na hindi nagbabago. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ama, inaangkin po namin, sa oras na ito, nakaunat ang iyong mapagpala at mapaghimalang kamay. Binibless silang lahat, pinagagaling lahat. Mga kapatid, in the name of Jesus, receive your healing, receive your blessing. At yung mga tubig na yan sa ngalan ng Panginoong Yesus, pinagpapala ng Diyos yan. In Jesus' name, dadaluyan ng tanda malat kababalaghan ng Panginoon para lamang, lalong sumampalataya tayo, maluwalhati ang Diyos. Makilala siya ng lubusan natin. In Jesus' name. Receive your answered prayers. Receive the solutions to your to all your problems in the name of Jesus. Receive the miracles. Receive the goodness of the Lord. Tanggapin niyo po. Pinagpapala po kayo ngayon. Huwag po kayo mag-aalinlangan. Huwag kayo mag-aalinlangan. Magtiwala po tayo. Yan ang huwag nating aalisin ang pagtitiwala sa ating Panginoon na siya'y mabuti, siya'y nagmamahal. Kaya nga sabi niya sa Romans chapter 8, verse 32, sabi doon, kung ang aking anak na ipagkalob ko sa inyo, ano pa ba bang ipagkakait ko sa inyo? kung ang aking anak na tiis ko, na mamatay sa krus, pinahirapan ng taong nilikha lamang niya, hindi ko ipinagkait siya. Ano pa ba ang ipagkakait ko sa inyo? Ama, pangahawakan po namin ito. Salamat, Lord. Salamat sa lahat-lahat. Tinaangkin po namin ngayon sa oras na ito. Ibiniles mo kaming lahat. In Jesus' name, pati po yung manunood sa YouTube, kahit po replay, Lord, lagi ko panalangin kasi hindi mo po kami sabay-sabay makapakinig sabagat iba't iba ang oras, ang availability, Panginoon. But then, Lord, nananalig po ako ang salita mo ang nagpapagaling, ang salita mo nagpapala. Ang salitang maririnig nila at isa sa puso nila, ito magbabago ng kanilang buhay, ang magpaparana sa kanila ng isang buhay na ganapat kasiya-siya. Marami pong salamat, Ama. Ibinabalik ko po sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian parangal at papuri. Lalo na, Panginoon, ang pasasalamat sa lahat ng iyong ginawa. In Jesus' name, Amen and Amen. We worship you, Lord. In Jesus' name, Amen and Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu, sa Santo, Amen at Amen. Marami pong salamat, mga kapatid. At nawa, tayo magsama-sama uli sa darating na Merkules, kung loloobin ng Panginoon. Amen po. At pumanatag po tayo, share nyo po yung ating video at uh, imbitahan din ng iba na mag-subscribe uh, sa YouTube channel. Amen po. Praise the Lord, praise God, praise Jesus. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Maraming maraming pong salamat mga kapatid at God bless us all.